The Philippines is no stranger to disasters. Due to its geological and geographical conditions, the country is highly prone to disasters. An earthquake fault traverses across the archipelago from its northernmost tip to its southernmost tip. It is in the Pacific Rim of Fire. It is in the path of major typhoons. The continuing disasters that have wreaked havoc, especially in the last decade, have been aggravated by the abuse of our natural resources and socio-political conflict. In the Philippines, where a majority of the people already live in socially and economically deprived conditions, the impact of disaster is more devastating, and the tremendous loss and damage to life and property is much greater in intensity. An event is rightfully called a disaster when it impacts on the human community. They disrupt the physical, psychological, spiritual, and ecological aspects of an individual and his community. There are basically three types of disaster victims: the direct victims, the indirect victims, and the hidden victims. These victims are basically passive and dependent on others in their recovery. Disaster management programs must aim to transform these victims to become survivors. These survivors take an active role in their own recovery because they're empowered to do something about their condition despite the odds. Hence, the basic concern of overall disaster management is a psychosocial one. Psychosocial intervention program must therefore be integrated in overall disaster management. The components of a psychosocial intervention program are: 1. Psychosocial processing, which aims to provide a sense of stability, control, and empowerment. Community mobilization, necessary in giving the survivors sources of assurance that they are not alone. 3. Strengthening social support. In the last decade, psychiatrists have taken the lead in implementing a mental health task force, originally started under President Corazon Aquino after the killer earthquake in 1990. Hence, psychosocial intervention has been positively recognized as part of government and non-government disaster programs. In sustaining their efforts, psychiatrists have implemented a trainer's training program so that psychiatrists could also sustain their leadership role. A major component of this training is this video on psychosocial processing, considered a primary skill in implementing psychosocial care in a disaster-stricken community. Victims of disaster often suffer intense stress and trauma. The jarring and sometimes violent experience of being in a disaster, sustaining injuries, struggling for one's life and others, as well as losing family and property. All this inflict wounds on the minds and hearts of the victims. The disaster experience shatters the victim's notion that the world is safe, thus making them realize that they have no control over their life and destiny. And when trust is violated,
They can experience an interpersonal as well as social crisis. This leads survivors to disconnect and isolate themselves from other people. They may come to question their faith in the divine order of things. Why did this happen? Why me? Possibly falling into a spiritual crisis. Throughout the entire process of trauma recovery, cognitive restructuring is directed towards sending a message to survivors that 1, they are not alone. 2, it's not their fault. And 3, that their symptoms are part of a natural reaction to abnormal situation. The first task of recovery is to establish the survivor's safety. Strategies of healing must address all the survivor's safety concerns in the biological, psychological, social, and spiritual domains. Reconstructing the trauma story begins with a review of the person's life before the trauma and the circumstances that led up to the event. Recovery is based upon empowering the person, creating new connections, and restoring control to the person. The final goal is to usher the survivor into group action with others who share their wish to recover. Wala kami na mabigyan niyo kami ng panahon ngayong umaga kung tayo magkakilalanan at makapagbahagi ng mga sarili nating mga karanasan may kinalaman sa mga nakaraang kalamidad dito sa Infanta, Quezon. Maraming salamat na kayo nagboluntaryo pang natuto kami sa inyo at magkaroon kami ng mas malalim na pag-unawa sa mga naging epekto sa inyong kalamidad na yon. Ako si Dr. June, kabilang ako ng Psychosocial Response Team. Kasama ko ang aking kaibigan at kasama sa trabaho si Rose. Magandang umaga sa inyo lahat. Magandang umaga rin po. Ako po si Alberto Ungriano. May asawa, may anim na anak. Ako po si Analita Romantico. Tawagin po si Baby. Ako naman po si Melba. Taga rito din. At may isang anak. Ako naman po si Emerald Ramos, taga Barangay Kawiran, Layan, Quezon. Ako po naman si Ligaya de Loreto, Barangay Bata. Wala po. Ako po'y nanapuyoy kung tawagin. Bago siguro tayo mag-umpisa sa pakikipagbahagi, meron lamang kaming gustong ibigay na ilang alituntunin o kaya mga guidelines para ang ating pag-uusapan ay maging maayos, mabunga, at siguro higit sa lahat para komportable, no, tayo. So ang una, gusto naming sabihin na pangangalagaan ang confidentiality o pagka-privado ng mga kwento nyo, yung mga ilalahad ninyo. Alam namin ang iba ay masela o mahirap balikan at hindi ito mapag-uusapan sa labas ng grupong ito, lalo na sa mga taong walang kinalaman sa ating mga layunin. Hindi dapat mapagchismisan kasi alam namin mahalaga ang inyong mga karanasan at mga kwento. Pangalawa, kailangang alalahanin natin na sa grupong ito ngayon, tayo ay pantay-pantay. Ang bawat isa sa atin ay may karapatan na magsalita para sa sarili, na hindi iba ang nagsasalita para sa atin.
At may karapatan rin tayong mapakinggan na walang paghuhusga. Matanggap lang kung anong ating handang ilahad o ibahagi sa isa't isa. Sana ay kusa ang ating pakikipagbahagi. So hindi tayong magpipilitan. Hayaang mauna kung sino ang handa. Kaya't isa-isa lamang para tayo magkarinigan, hindi ba? At saka maramdaman natin na uunawaan tayo, napapakinggan ang gusto. Mangibabaw sana ang respeto sa isa't isa. Alam namin sa pakikipagtungo nyo ay nandoon na, nakikita namin yun. Wala tayong bibitawang mga salita o gagawin na maaaring makasakit sa isa't isa. No? Ang magiging gabay natin sa pagbabahagi ninyo ay ilang mga katanungan. Bago po nagkaroon ng disaster, ang aming pag-iisip ay abala sa development ng pamilya. At doon po ako nakatuto. Unang-una, sa usapin ng pangkabuhayan, ang tendency ng pag-iisip ko lagi kumita, ilagay sa maayos ang pinita. Ganun, kami din masasabi ko rin masaya at umaasang may magandang mararating dala ng kaunlaran dito sa norte ng Quezon. Alas 12. Bumigay ang ulang napakalalaki ng patak. Hanggang kidya. Sa amin kalamansi sa inyo. Sa amin kidya. Sa inyo kalamansi. Sa edad kong 73, bakit nga wala ako nakaranas ng kanilang kalalaking patak ng edad? 6:30, pinakain ng aking mga pamilya. Marami na dumadating sa aming doktoring tao. Ito ang doktoring may dumating isang babaeng, magandang babaeng pala. Ay, nahingi na sa klulo. Ay, aming nasagay, doktoran, yung anak ko. Aba, wala kanilin anak. Ako pagkapapat anak ng apat na araw, ayun yung anak ko. Ay, wala kang anak. Nang umaga ang makikita ko, mga patay na tao sa aming likuran ng bahay. At saka, may isang linggo akong kapisang mga tao, wala na magpagkain, doktor. Aba, kung tayo may kakainin, tayo sumasama. Kahit tigkakaputol na tunsoy. Ano? Parang matingkad sa akin yung kwento mo, nanay, na ang isang malaking nagdala sa inyo na maitaguyod ninyo ang sarili ninyo sa dinadaanan yung mga delubyo na karanasan, eh yung pagintindi nyo sa kapwa, no? Mukhang yan ang tumingkad sa inyo na makasagip kayo ng mga nalulunod at makapagpakain kayo, makapagpadamit kayo, miski pa paano, hanggat bigay na nyo ng sarili ninyong saluwal para lang doon sa babaeng dinudugo na yun. Yun po ba ang nagdala sa inyo na makayanan ninyo yung bagat napakabigat na trauma, yung nakita ninyong mga tumatay, hindi lang hayop, pati tao na nandyan, mga bangkay. Ano masasabi ninyo na kapag palakas sa inyong... Talaga pong ako'y sapol ay ba't alam ito. Ako po'y talagang pakiwari ko kahit ako'y mahir, ako'y maawain. So masasabi ba ho nyo na gano'n na ho kayo noon, pero dahil sa sakot galing sa kalamidad, lalong lumakas yung gano'n Talaga karamdaman. lahat po akong nagbigay. Ako'y naaawa. Ako'y nagpapasalamat sa Diyos kahit kami sinabi ang ganito. Nawala lahat ang hayop ko. Nawala ang aming lupa. Ako'y pinakakalooban pa ng Diyos ng lakas. At nang may kaunting hanap buhay na maayos-ayos sa pamilya ko. Yan lang ang pasalamat ko sa Panginoon. After a disaster, nawala na ako ng ganang mag-save
mag-sale ng ano pa mang economic. Ang pumalit sa akin ngayon, kung kami may kita, gamitin at luligaya, sumaya. Dahil may kliyang buhay. Una, may kliyang buhay. Pangalawa, pag-iisipin ng iisipin yung nangyayari sa buhay namin, lalo mo lang mangyayari. Kung bakit ako galit na galit sa mga tamad. At yun ang nabago sa akin. Yung nagsusugal, nagmamaraha. Dahil yung iba, di marami pong nagre-relief. Umasa naman po na umasa sa Umasa relief. naman. At saka po sa relief pa rin yung sahod ng sahod. Parang sinasamantala. Sinasamantala. Kung lumakas yung pagkatamad. Kasi total, meron namang relief na maasahan. Parang gano'n, nakikita nyo. Kanina meron kang gustong itagdag, baby? Hindi lang sa akin lang ay hindi naman siguro negatibo o parang pagsisisi, panghihinayang. Na kung alam ko lang palang, matitira yung aking kapiranggot na lupa sa likodan, yung pinakasiya. Sana yung nahalbot ko yung aking kasangkapan na nagagalit sa kanito. Kumbaga, nanghihinayang lang, pero hindi ka mag-iisip na negatibo ito dahil kung negative naman ang iisipin mo sa pangyayaring iyon, babagsak ka talaga. Meron siguro hindi narinig ng lahat yung sa kaduluhan ng pinabahagi ni baby na kung hindi siya mag-iisip ng mabuti, bibigay at magkakaroon ng depression. Babalutin ka ng depression. Baka kung saan ako pulutin. Ano nakakapagpigil ng depression yan? Ano, Ay dahil kaisipan? may mga anak May ako, anak. may apo ako. Ay ako'y kumbaga sa kuwan ay may hanap buhay pang dapat pangharapin. Kumbaga may Kailangan ka pa ng iyong pamilya. pamilya. Po bago po na aglas po yung bahay po namin. Saan? Nung namatay po yung nanay ko po. Hindi ko po alam kung ano nangyari. Bukod sa nanay mo, ano pa mga... Yung lolo ko naman po yung hinahabal lagi po yung pa na kuwan yata po ng kawayan o yero. Nakakasakit siguro yung makita yun na naranasan mo na ganyan. Opo. So mula noon hanggang ngayon, ganun, meron bang pagbabago sa mga nararamdaman mo? Marami po. Ano naging epekto sa'yo? Yung lagi po akong magagalitin po. Palagay mo sa nangangaling na Magagalit yan, magalit ka sa bunso. Mali ang ginagawa kaya ka nagagalit. Hindi, pakikinig muna tayo kasi normal ka yun makaranas ng ganun. Hindi. galit ang nararamdaman. Anong may mga pumapasok sa isip mo, mga tanong ka, nagtutulog ng galit na yun? Wala po, para kung sinasabi ko po yung nasa isip ko po kaya po siguro bumaha po dahil sa mga pagpuputol po ng troso, wala na po nakikip po doon sa ulan. Kaya yung ibang tao po nagtutroso ang sinisisi ko po. Pangalaman eh. Dapat lang naman, di ba? Ano pang pagbabago ang nakita mo sa iyo? Wala. Ano epekto nito? Pagiging magagalitin mo sa mga tao sa paligid mo. Kung sinasaktan yung kapatid ko. Sa bang panganay? Ilan ang kapatid mo? Lucas. Tatlo pa sila. Ay, ikaw ate, ikaw Yung ama mo, pumalit sa nanay mo. buhay pa yung tatay mo? Opo. Ano ang papel mo sa pamilya nung nawala yung nanay mo? Para kung ako na rin po yung nanay po. Tsaka po tatay dahil po matagal din po kami hindi sinuportahan po ng tatay ko. Maintindihan natin yung dala-dala mong galit, ano? Hindi lang siguro sa mga nagpuputol ng puno, kundi mismo na rin sa mga taong inaasahan mo sanang dumamay, lalong-lalo na yung tatay mo. Ano naman ang naging pinaggagalingan ng lakas ng loob mo ngayon pa? Kasi mukhang napasailan mo yung responsibilidad eh. Sa pagdadasal na lang.
tsaka po dun sa hirap po ng buhay po, naiisip ko na lang po dapat po mag-aral po ng mabuti po. Siguro po, yun na lang siguro na may dahil may mga foundation din tayo sa church, sa simbahan, kailangan mo pang magiging mas malakas at saka yung tibayin mo yung loob mo na kailangan mong gawin ito para naman po ikaw yung nasalanta, mas halos lahat kayo. Dahil dito po sa Infante, ilan lang namang barangay yung hindi halos naabot ng tubig. Kami halos lahat ay pinandit, tubig. Mas matindi nga lang po sa kanila dahil talagang sila mas malapit sa agos. Na kailangan natin bumangon ng sama-sama. Ano ngayon ang pangangailangan natin at mga prioridad, mga pinakatampok sa ating mga pangangailangan na sa palagay nyo ay dapat bigyan ng panahon at pag-iisip? Yung pananaw ko na kinakailangan tumulong sa mga kababayan para ma-guide man lang, ma-gabay. Wala akong maitutulong na pinansyal. Yung doon na lang sa kaisipan, maigabay yung kaisipan nila na ito ang ating gawin. Tayo magsama-sama para iangat naman natin ang ating kamalayan at kabuhayan. Kung ikaw naghahangad ng pagbabago, sa sarili mo man lang pamilya, maayos mo. Bago ka magambag doon sa katabi mo. Basta ang pinakikiusap ko sa akin ang aking grupo at kami po may grupo doon na mga vegetable gardening, yun ang ginawa ko para huwag maging tamad ang karamihan namin po. At talaga yun ang totoong pagkakakitaan namin na huwag masyadong umasa sa kapwa. Gumagaan po yung loob po para po nababawasan po yung problema. Anong epekto na nakalaang sa'yo? Yung hindi lang po pala kami yung nakaranas po ng mas matindi mas matindi pa po palang nakaranas po yung disaster. Sa ating mga Pilipino, yun ay napakamahalagang salita eh, sinimulan ni Noy, diba? Hindi ka nag-iisa. Na minsan maisip pa rin natin na ay, swerte pa rin naman pala. At nakakapulot rin tayo ng aral sa mga narinig natin kwento. Sa pagbabahagi nyo, sa mga salaysay ninyo, may mga nadulot na mga kabutihan, kagandahan, at meron nadulot na hindi kahusayan sa yung kalamidad. Pero matingkad yung mga kabutihang nadulot nito, miski na paano. Ano ibig sabihin natin kabutihan? Baka matanong natin, kabutihan ba yung nawala lahat ng ating ari-arian, namatayan kami, nawalan kami ng kabuhayan? Ang tinutukoy kong kabutihan ay yung tumingkad ng mga pag-uugali natin na nasa sa atin na dati na mas lalo pang tumibay dahil naharap natin ang isang sitwasyon na nag-question o nagpakita sa atin, nagpamukha sa atin na hindi lahat ng bagay ay nasa kapangyarihan natin, ay nasa kontrol natin. Na ang tanging nasa kontrol natin ay kung paano tayo haharap, paano tayo magre-react dun sa sitwasyon na yon. In the process of healing and transforming victims to survivors, we can use the circles of life to help identify the areas where psychological wounds have been inflicted and to provide starting points for identifying the individual's resources of healing. The circles of life has 4 components. The first is inner reality, or what we might refer to as inner self-perception. Second is relationships, or the person's outer reality, his source of peace of mind, sense of meaning, and fourth, his sense of empowerment. These are interconnected aspects of a whole. As each aspect is assessed and addressed, the survivor regains trust in himself and in others. He is reconnected and relationships are restored. The survivor sees an interconnectedness in all things and to construct a more positive view of the
the traumatic event. A journey of healing is a journey of change. And as the victim picks up the pieces and puts them together to create himself anew, he emerges a survivor, empowered to care for himself and for others, with a spirit of faith, hope, and love.